Yan, so nagbabalik na naman si Ride Trip Motovlog. So today, no, another vlog na naman tayo. So walang ilaw, walang power sa buong Pangasinan at Tarlac. Ngayon, dito tayo ngayon sa Tarlac. May pupuntahan tayong ilog para magpalamig. Mag chill. Ayan, kasama natin sila R6 Vlog. Itong nasa harap natin. Right, so hinauna na tayo nila R6. Yan, baka may hintayin pa kasi sila, kasi tatlong sasakyan kami. What? Sila pala. Ang galing, ang galing. Tatlong sasakyan yung kasama namin. Kasi brown out dito sa doon sa Pangasinan, tapos dito rin sa Tarlac. Alam ko buong Tarlac ata, tapos buong Pangasinan. Kaya naghanap kami ng ng maliliguan na ilog. Yan. Bawat kasi bawat brown out nagbe-beach kami dati, kasi wala din lang na magagawa sa bahay. Pagpapawisan ka lang ng pagpapawisan, di ba? Pwede na! At syempre nga pala, no, gamit natin tong PCX ni R6. Yan. Pinapauna ako pero hindi ko alam yung daan, no? You right? How did... Very. Ang galing, ang galing. Hindi ko alam yung daan. Basta sabi nila papuntang daw eh, papuntang monasteryo. Alright, shout out sa mga taga Mungkada dyan, no? Mga taga Ablang Sapang, yan, mga nabigyan namin ng sticker dati dito sa Mungkada. Comment down below kung nanonood kayo, mga idol, no? Shout out sa inyo. Yun, ang mahal pala ang mga gasolina ngayon. Kaya hindi makapag-vlog ng malayo dahil walang panggas. Sa sobrang mahal ng gasolina, 74, 70 plus sabihin mo na. Sa Pangasinan naman, sa amin sa Rosales, ang pinakamahal doon ay 75, ganon. Mura na nga yung pinagagasolinahan ko dun eh, 66 lang. Yung iba 75, 74, ganon. Ang pinakamura sa Rosales na gasolinahan ay 66. Yan, nung nagpagasolina ako nung nakaraan. Yun, no? Walang stoplight ngayon, brown out. Brown out ang buong Tarlac. Sigurado puno ang SM ngayon. Mga establishment.
Yun, daming sasakyan, no? Oy. Right, so touchdown na naman. Dito na tayo sa Moncada, Tarlac. Ay, Moncada, Terona pala. Nalagpasan na natin yung ano eh, Moncada eh. Ayun, dito na tayo sa Terona, Tarlac. Ayan, no? Diyan ako nagtrabaho dati. Diyan sa may pits, gawa ng pagkain ng baboy. Diyan, no? Diyan. Right, katatapos ko lang nagpalit ng battery. So mamaya pa sana ako magpapalit, kaso may mga nakikita akong magagandang view dito eh. Ayan, no? Parang nasa bundok na kami, sa taas ng bundok. Ayan, wala pa sa pinakamataas. Ayun, no? Wala na sila. Nauna na sila. Checkpoint. Uy, buhangin. Ang galing! Ang galing! Tanga talaga. Gila. Ayan, no? Sayang yan, no? Traffic lang tayo dito. Wow. Ganda ng view dito. Ayan, no? Ganda ng view dito. Oh, diba? Sana nagre-record. Ayan, no? Ito na yon yung sinasabi ko sa inyo, na bangkingan yan, no? Yan. Dito yun yung malalim. Dito ako nagulat dati. Ang alam kong pupuntan na ilog, yung pinuntahan din namin dati nung bumaba kami galing sa ano, sa monasteryo. Doon kami pupunta siguro, kasi pumunta kami nun dati nung ano eh, nung pababa kami na galing sa monasteryo, nung pauwi na kami. Ano yun, no? Meron na rin to, dati wala yan eh. Simple, San Jose. Ayan. Santo Monasterio de Tarlac. Ayan. Ayan, malapit na tayo.
Dito ako nagpicture dati oh, sa mismong gitna nito. Diyan oh. Ay, ito ata yung sinasabi nila ko nga. Pero may isang ilog pa doon na yung sinasabi ko na paglagpas nun may matarik na ano na akyatan. Ito yung gasolinahan na ano, Petmalu. Yung nakita ko sa vlog ni Idol Chris Roms. Yan no, Petmalu, hashtag Petmalu. Marami ding bikers dito. Dito lang oh, sa gilid ng daan. Dami ring tao dito. Kasi brown out din buong Tarlac. Right, so dito na tayo. Ganap na lang kami ng cottage. Dugyot! Kampal naman! Idahan-dahan ka ate, madulas yung ano yung... Halika, let's go there. Punta sila dun, oh. Oh, hold ka sa akin. Let's go! Wag lang mabasa tong camera ko. Wala pa tayo pa silang bago. चाहिँ सबै हुनुहुन्छ अनि फेरि म हाँस्छु होइन दोहोरी चल्छ क्या Five hours later. Right guys, yan. So, pauwi na tayo no. Nauna na tayo umuwi kasi baka maabutan tayo ng ulan. Ayan no, makulimlim pa. Sana hindi tayo maubutan sa daan. Ayun na nga, umuulan na nga. So dito ko natatapusin ang aking vlog guys. Please like, share, and subscribe. Ayan, maambon na. So diretso na natin to.